Hello po, good morning po ulit sa inyo lahat. Okay, so narito po tayo ngayon ulit upang turuan kayo kung paano po ma-avoid ang plagiarism at copyright issues using PowerPoint presentation. Okay, so bago pa tayo mag-start, please, I welcome you to my channel, to my YouTube channel, and don't forget to click and like my channel and then subscribe it for more videos to come. Okay, so first, so ano po ang ibig sabihin ng plagiarism? Okay, so ito po yung plagiarism kung yung mga bagay-bagay po, yung mga tulad po ng images na pwede tayong makasuhan as teacher ng plagiarism. Ibig sabihin po, yung ikakopy po natin isang image from Google na hindi po siya for free or hindi po siya allowed na gamitin ng iba. Okay, so pag nalaman po yun or na-trace ng may-ari ng images, pwede po tayong kasuhan ng plagiarism or copyright issues. Okay, so ngayon po ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo makaka-avoid, kung paano po tayo hindi makakasuhan ng plagiarism at copyright issue. Okay, so first, punta po tayo sa Google. Punta po tayo sa Google and then search po tayo ng mga images. So search tayo ng mga hindi na lang po. Okay. So, punta po tayo dito sa images. So, lalabas po dyan at ibang image or pictures. Okay, so dito po meron tayong nakikitang tools. Okay, click nyo po yung tools. So, wait po natin. So, click po natin yung tools, tapos may makikita po tayo dito na user or usage rights. Okay, so may makikita po tayo dito ng usage rights. Click nyo po yung drop. Okay, so makikita nyo po dyan, may nakalagay na not filtered by license, labeled for use with modification, labeled for reuse, labeled for non-commercial reuse with modification. So, ang i-click nyo po dito is ito, labeled for reuse with modification or pwede rin po yung labeled for reuse. Ibig sabihin po niyan, once na dyan po tayo kumuha ng mga images, sa dalawang pong yan, hindi po tayo makakasuhan ng plagiarism, okay, or copyright issues. So, pag kinilik nyo po itong labeled for reuse, so, lalabas po dyan yung iba't ibang background images na free nating gamitin sa ating gagawing PowerPoint presentation. Okay? So, yan po yung para sa mga images. So, sa YouTube naman, kapag sa video naman, pwede rin po tayong ito na lang po sa Google. Okay? So, search natin video. Medyo mahina po yung ating internet connections. Okay. So, dito po, punta tayo sa mga filtered videos. So, ito po yung mga filtered videos, okay? So, para po makakuha tayo ng mga videos na pwede po natin gamitin at safe po sa copyright issue, i-click nyo po ito, nasa gilid ng filtered videos. So, may lalabas po dyan na screen, okay? So, nakikita nyo po itong Creative Commons.
Okay, so Creative Commons. Yan po ang i-click nyo, yung Creative Commons, para po yung mga video na sinerch nyo na mayroon dyan sa Creative Commons, free po yun sa copyright issues or plagiarism. Okay, so i-click nyo po yan, and then dapat short lang siya. Yung duration niya is only 4 minutes. Okay, so 4 minutes, and then Creative Commons. Then, i-click po natin yung Creative Commons. Okay? So, dyan po yung mga sinusearch nyo na mga video. Example po, mag-search ako ng video ng Newton's first law of, or Newton's law of motion. Newton's law of motion. Okay, so sa Newton's law of motion, ito na po yung mga pwede kong gamitin or ilagay sa aking mga videos sa PowerPoint presentation, or safe po siya na i-download. Okay, so short duration is short, less than 4 minutes, then Creative Commons. Okay, so yung mga lumabas po dito na videos about Newton's law of motion, ito na po yung mga pwedeng i-download. Pwede nating i-download at pwede nating magamit sa ating lessons, o pwede nating i-attach sa PowerPoint presentation. So, this is safe in plagiarism and copyright issues. Okay, so sa PowerPoint naman, pwede rin po tayong maka-create ng isang image gamit ang isang PowerPoint. So, balik po tayo sa PowerPoint. So, ito po is blank presentation. Ito, pwede nyo po itong tanggalin. Okay, so highlight nyo lang po yan. And then, back sheet. Okay, so tanggal na po. So, pwede po mag-insert ng pictures. Then, pwede pong online pictures. So, kukuha po tayo sa Google ng pictures, or pwede rin po kayong mag-copy-paste ng picture galing mismo sa Google. Okay? So, medyo matagal. Kuha na lang po tayo ng picture galing dito sa Google. So, ito, search na lang po tayo ng images. So, i-search na lang natin si Isaac Newton. Okay, si Isaac Newton. So, search na lang po natin sa Isaac Newton. So, punta tayo sa image. Wait po natin na lumabas yung result. So, ito po yung mga result ng images. Sinin nyo po, hindi ko po pipindutin yung tools. Okay? O kaya yung usage rights. So, mag-click po ako ng isa. Then, copy ko po yan. Copy image. Then, balik sa PowerPoint. Then, paste. So, ito na po yung kinapin nating picture. Okay? So, para hindi po tayo makasuhan ng plagiarism or copyright issues, okay, so ito na yung picture or image. Punta po tayo sa picture format. Then, mayroon po ditong corrections at colors. Okay, so pwede po natin siyang palitan yung kanyang colors. O, dito na tayo sa colors. Okay, so pwede nyo pong gawing black and white o kung ano-ano po. Mayroon po dyan, may iba't ibang color. Okay, so pwede nyo pong baguhin yung kulay ni Isaac Newton. So, dito po tayo. Kumari ito po. Okay, so yan po. So, nag-iba na yung itsura niya. Pwede rin pong sa corrections. Okay, iba na ang image yung ating nakopy dyan. Iba na yung itsura ni Isaac Newton. Ibig sabihin, nagbago na. Hindi na yung kinapi natin na galing sa Google. So, ito po yung kinapi natin galing sa
Google. So, ito po yung ginagawa natin sa PowerPoint. So, pag na-edit nyo na po yung image, so, i-click nyo po yung file. So, tandaan nyo po, nasa slide number 2 siya. Then, save as. Save as. So, browse na lang po. Browse. Browse nyo po kung saan nyo siya gustong i-save. So, ako po, isi-save ko siya sa pictures. Okay, so makikita nyo po dito yung save as type. So, save as type is PowerPoint presentation ang nakalagay dyan. So, i-click nyo po itong drop-down arrow. Hanapin nyo po si JPEG File Interchange Format. Okay, so ulitin ko po, hanapin nyo JPEG File Interchange Format. Click nyo po yan. So, yan na po ang lumalabas dyan. JPEG File Interchange Format. And then, palitan nyo po yung pangalan, yung file name. So, file name is Isaac Newton. Okay, and then, save. Okay. So, lagay nyo po dyan is hindi lahat ng slide. Kasi kung lahat ng slide, tatlo yung slide natin kanina sa PowerPoint, lahat yun masisave as JPEG. So, ilagay nyo lang po is just this one. Kasi nasa slide number 2 po yung sinisave nating picture ni Isaac Newton. So, just this one. Okay. So, yan po, nakasave na yan. Nakasave na si Isaac Newton as image natin. So, tingnan natin sa ating folder. So, ayun na. Okay, so yan na yung na-save yung image ni Isaac Newton na gawa nyo mismo. Okay, so pag ginamit nyo po yan, save po tayo as picture sa plagiarism or copyright issues na nakukuha or pwedeng ikaso sa atin sa pagkuha natin ng image na gagamitin natin sa ating mga lessons or sa ating mga videos. Okay, so yun lang po. Yun lang po ang maibahagi ko sa inyo ngayon kung paano po tayo makaiwas sa plagiarism at copyright issues using PowerPoint presentation. So again, huwag niyo pong kalimutan